ako, pero iba ang pinakasalan mo! Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin! Oo, aminin ko, mahal kita, nang dahil sa salapi mo! At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay! Katawan ko lang ang minahal mo, at hindi ang pagkatao ko! Mr. Romantiko. Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga taga-subaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayang nagtatampo ng mga pusong sugatan, mga pusong sawi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal. Lahat pong yan sa loob ng kalahating oras dito sa ating tulang. Mr. Romantiko. Ang higit sa naging pagtingin ko sa'yo. Kaya hindi na matutuloy ang kasal natin. Ibang pakakasalan ko. Sorry, Esther. I'm sorry. Mr. Romantiko. Mr. Romantiko, daig pang pinagsakluban ako ng langit at lupa nang tapatin ako ni Hiner na may iba na siyang mahal at naitanong ko sa aking sarili, karapat dapat kayang mahalin ang babaeng pinagpalit niya sa akin? Sa lugar nito, Engineer, dito ako tinapat ng babaeng pinakamamahal ko na naglaho na ang dating pagtingin niya sa akin dahil may iba na siyang mahal. Mark, ang akala ko pinapunta mo ako rito dahil... May itatayo kang bagong bahay? Hindi totoo yun, Hiner. Nakipagkilala lang ako sa'yo. Pinapaniwala lang kitang may project akong ipagagawa sa'yo para magkita tayo at magkausap ng lalaki sa lalaki tungkol sa babaeng inagaw mo sa akin. Mark? Si Ami. Si Ami? Girlfriend ko siya. Mahigit 2 taon na kami. Marami kaming mga pangarap na binuo. At si Ami, siya ang inspirasyon ko sa lahat kong pagsisikap. Binaliwala ko ang lahat ng hirap ng trabaho ko sa barko dahil kay Ami. Pero ang aming pagmamahalan, ang lahat ng aming mga pangarap ay nasira dahil sa iyo. Dahil sa kagaya mong mapagsamantala. Hindi ako mapagsamantala. Inagaw mo sa akin si Ami! Hindi ko siya inagaw sa'yo! Nagmamahalan kami! Hindi ka dapat nakipagrelasyon sa girlfriend ko dahil may kinakasama ka na! Hayop ka! Hayop ka! Iwan mong kwelo ko! Bago ako nakipagkilala sa'yo, ipinagtanong-tanong na kita. Nalaman kong nakatapos ka ng pag-aaral dahil pinag-aral ka ng iyong kinakasama. Utang mo sa kalibin mo ang magandang katayuan mo ngayon. Dapat suklian mo ang pagtitiwala niya sa'yo. Ang lahat ng pagsasakripisyo niya para mapagtapos ka. Pero ano ang ginanti mo sa kanya? Ha? Anong iginanti mo sa pagtitiwala at pagmamahal sa'yo ng kinakasama mo? Ano? Niloko mo siya. Niloko mo. Pinagpalit mo sa iba. Bitiwan mo ko. Ano ba nang naging desisyon ko sa buhay ko? Wala kang pakialam. May pakialam ako dahil idinamay mo sa katarantaduan mo ang babaeng pinakamamahal ko. Kung minahal mo si Ami, minahal ko rin siya. Sinungaling! Minahal ko siya ng higit sa buhay ko. Katawan lang ni Ami ang ginusto mo sa kanya. Hindi ako makikipagrelasyon kay Ami. Hindi ko iiwan ang babaeng pinagkakautangan ko ng malaki. Kung hindi ko minahal si Ami na... Sil sa atin. Sabi ko, lumabas ka na! Mukang talikuran! Braso ko! Pagtabo yan.
Inuwi ako ng girlfriend ko, Esther. Iniwan ako ni Ami dahil sa kalibin mo. Naagrabyado ako. Labis na nasaktan. Kaya gusto kong gumanti kina Ami at Hiner. Nakabitiwan mong braso ko! Gumanti tayo sa kanila. Para kahit paano, mabawasan ang kirot na nilikha nila sa puso natin. Kung pinagtaksilan tayo ni Ami at Hiner, pagtaksilan din natin sila. Gantihan natin sila. Gumanti tayo. Sabi na bitiwan mo ako! Esther, Esther, bitiwan mo ang gunting niyan. Kung gusto mong gumanti sa girlfriend mo na nagtaksil sa'yo, bahala ka. Pero hindi ako tulad mo na makitid ng utak! Esther, Kapag nagpilit kang gawan ako ng hindi maganda, itatara kong gunting na to sa katawan mo! Magiging kriminal ako! Huwag! Oh, lumabas ka na! Oo, lalabas ako. Alis na ako! Huwag ka na mapakita sa akin! Kahit kailan! Mr. Romantico. Ngayong ako'y nag-iisa. Dear Mr. Romantico, minahal ko si Hiner ng higit sa aking buhay. Pagmamahal na ipinakiusap kong iukol rin sa kanya ng babaeng pinagpalit niya sa akin. Dahil sa kabila ng labis na kirot ng damdaming dinulot ni Hiner, hindi ko magawang magdamdam o gumanti sa kanya. Iwan mo, mahal mo ba siyang totoo? Mark, Salamat. Dumating ka, Ami. nakiusap kang magkita tayo. Nang tawagan kita, nagbaka sakali lang akong pumayag kang magkita tayo. Naparito ako dahil kahit naman papano may magandang pinagsamahan tayo. Salamat. Pinagbigyan mong pakiusap ko. At para maibalik ko sa iyo ito, Oh, ano yan? nasa kahon na yan ang lahat ng naibigay mo sa akin. Ibinabalik mo na sa akin. Kailangan. Hindi ko matatanggap yan, Ami. Wala na tayo. Ang lahat ng naibigay ko sa'yo, hindi ko binabawi. Kunin mo na, Mark. Dahil ayaw mo magkaroon ka pa ng anumang alaala sa akin. Dahil gusto kong kahit papano gumaan ang dibdib ko. Pagkatapos ng naging karupukan ko sa relasyon natin. Ami, kaya ako ginustong magkita tayo. Sa kabila ng lahat, narito ka pa rin sa puso ko. Nagkaliwanagan na tayo. Oo, nakipag-break ka na sa akin. Tapos na ang lahat sa atin. Hindi pa kayo ang damdamin mo. Masakit. Mabigat sa dibdib ko. Pero kung talagang hindi na magbabago ang desisyon mo, wala akong magagawa kundi tanggapin ang tuluyan mong paglayo sa akin. Salamat. Pero kung sakaling dumating ang pagkakataon na magbago ang isip mo, ang damdamin mo, at ma-realize mo na ako ang tunay na nagmamahal sa'yo, at ako ang talagang mahal mo, magbalik ka sa akin. Hindi mangyayari yun, Mark. Sa lahat ng oras, sa lahat ng araw, maghihintay ako sa iyong pagbabalik sa akin. Paalam, Mark. Ami. Paalam. Ami. Ami. Masakit.
Napakasakit ng ginawa mo sa akin, Ami. Pero bakit sa kabila ng karupukan mo, sa kabila ng ipinagpalit mo ko sa iba, bakit mahal pa rin kita? Bakit mahal na mahal pa rin kita? Bakit? Mr. Hener? Nandito na ako. Dati, noon, kapag umuwi ako dito sa bahay at nalaman ni Hener na dumating na ako, kahit anong ginagawa nun, kahit nagbabasa ng libro, nanonood ng TV, nagte-text, tatayo agad, sasalubungin ako, yayakapin, hahalikan, mahigpit na yakap, paulit-ulit na maiinit na halik. Kaya kahit gaano ako napagod sa trabaho ko, kahit nahirapan ako sa mahabang biyahe bago ako nakauwi, lahat ng pagod at hirap ko napapawi sa mga yakap at halik ni Hener. Ngayong ako'y isa, Pero lahat, puso'y alaala na lamang. Ngayon, nag-iisa na ako dito sa bahay ng mahigit 2 taon rin naging saksi sa maliligayang mga araw at gabi ng pagsasama namin ni Hener. Sa tagal ng pagsasama namin, nasanay na ako nakasama siya. Basta nakahilig ako sa kanyang dibdib. Tapos nakayakap siya sa akin. Pakiramdam ko wala na akong hahanapin. Wala na akong mahihiling pa sa buhay. Basta kasama ko si Hener, walang problema na hindi ko makakayang harapin. Si Hener ang aking inspirasyon, ang aking buhay, ang aking kaligayahan. Siyang lahat sa akin. Ngayon, wala na siya. Damang-dama ko ang malaking kakulangan sa aking buhay. Ang malaking kawalan. Ang kanyang larawan. Ito na lamang ang aking makakasama. Ang aking mayayakap. Ang aking mahalikan. Hener. Ito nang unti-unting pumatay sa akin sa labis na kalungkutan. Kaya nagpasya ako. Natawagan siya. Hello, Esther? Hener? Na wrong dial ka? Hindi. Talagang tinawagan kita. Esther, Pwede ba tayong magkita? magkita tayo? Sa huling pagkakataon. Okay. Pero hindi ako makatulog. Hindi mabura sa isip kong masasayang mga sandali namin, Esther. Noong bago pa lamang kami nagsasama. Hener, ano ka ba? Kung kailan tayo papasok sa pinto, kinarga mo pa ako. Para kunwari, bagong kasal tayo. Oy, babangon na ako. Hindi. Ibababa kita sa kama, pero bago kita ibaba,
Oh, teka ha. Oh, Oh, ay, yun ang pinakamahalagang araw na paghahandaan ko, Hiner. alin? Yung araw na kargahin mo ko dahil bagong kasal na tayo. Siguradong darating yun. Makatapos lang ako ng pag-aaral, pakakasal kagad tayo. At sisiguruhin ko makakatapos ka Kung ako lang, hindi ko kaya. dahil na-laid off ka sa trabaho mo. Oo, at wala pang katiyakan kung may mapapasukan kagad ako para mapag-aral kong sarili ko. O bakit ka pa maghahanap ng trabaho? Nandito naman ako. Esther? Kaya nga, nagkasundo na tayo mag-live-in para magkatulungan tayo. Nakakahiya sa'yo. Sino pa ba ang unang dapat magtulungan kundi tayong dalawa? Parang mag-asawa na rin naman tayo. At saka, sino pa bang makikinabang kapag nakatapos ka kundi tayo ring dalawa? Kung sa bagay nga, Gusto mo, binyagan na natin itong magiging pugad ng ating pagmamahalan. may sakit lang ang tinatanong, ha? Ikaw, sa maraming pagkakataon, naging maligaya ako sa piling ni Esther. Pero anong magagawa ko? Natuto kong magmahal kay Ami. Hiner, bakit mo ko dinala rito? Mahal kita, Ami. At mahal mo rin ako, hindi ba? Kung hindi kita mahal, hindi ako sasama sa'yo dito. Pero, Wala ka naman dapat alalahanin. Ano man ang mangyari sa atin, pananagutan ko. Magtiwala ka sa akin. titiwala ako sa'yo. Kaya lang, Kaya lang ano, parehong naging mapagpaubaya sa akin sina Esther at Ami. Pareho silang nagmahal sa akin. Pero isa lang sa kanilang umukupa sa puso ko. Ang hindi ko kayang mawala sa buhay ko. Si Ami lamang. Mr. Romantiko. Mr. Romantiko, dama ko na hindi na ang larawan ko ang nakaukit sa puso ni Hiner. Ipinagpasalamat ko na lamang na may mga araw din na minahal niya ako. Mark, magsisinungaling ako kung hindi ko aaminin. May mga araw din na napamahal ka sa akin. Kaya nga hindi ako nagdalawang isip na lumapit sa iyo. Nang makita kitang nag-iisa sa restaurant na ito, Ami. Pero, noon yun. Noon lang kaya? Noong hindi pa dumarating sa buhay ko si Hiner. Ano ba nakita mo sa kanya na wala sa akin? Kung tutuusin, nakahihigit ang mga katangian mo sa kanya. Ganun naman pala. Nagkataon lamang na mas minahal ko siya kesa sa'yo. Mahal ka rin kaya niya? Hindi ako makikipagrelasyon sa kanya kung hindi ko nadamang mahal niya ako. Ang nasisiguro ko, hindi ka niya magagawang mahalin tulad ng pagmamahal ko sa iyo. Mark, Walang ibang makahihigit sa pagmamahal ko sa iyo, Ami. nag-iisa ako pagdating mo dahil naghihintay ako kay Hiner. Ami, Sige na, iwan mo na ako. Parating na siya. hayaan mong madatnan niya tayong nag-uusap.
Ayun na siya. Ami, sorry. Sorry na late ako. Sakto lang ang dating mo, Haner. May ipapakilala ko sa'yo. Magkakilala na kami, Ami. Ha? Haner? Oo, Ami. Nagkakilala na kami minsan ng ex-boyfriend mo. Bakit ngayon mo lang sinabi sa'kin? Ako na rin ang nagsabing huwag na niyang ipaalam sa iyo na nagkakilala na kami. Para hindi ako makagulo sa inyong relasyon. Mark, Kung talagang natuto kang magmahal sa iba, nang higit sa naging pagtingin mo sa akin, maintindihan ko, Ami. salamat. Ener, binabati ko kayong dalawa sa nalalapit niyong kasal. Thank you. Hangad ko ang inyong kaligayahan. Mark, Pakiusap, Ener. Mahalin mo si Ami katulad ng pagmamahal ko sa kanya. Sa mga sandaling ito ng kasal ni Hiner at Ami, ito ang mga sandaling pinangarap ko. Ang napagkasunduan namin ni Hiner na gaganapin kapag nakatapos na siya ng pag-aaral. Kung hindi nagkaroon ng pagbabago, kung hindi natutong magmahal si Hiner sa iba, hindi ibang babae ang makakasama niya sa pagharap sa altar. Kami sana. Esther? Oh. Mark? Narito ka rin pala. Oo. Tapos na ba ang kasal ni na Ami at Ener? Ay, di pa. Umiiyak ka. Luha ito ng kaligayahan. Hanggang ngayon, hanggang sa huling sandali, pinapapaniwala mo ang iyong sarili na okay lang sa'yo na makasal sa iba ang lalaking iyong pinakamamahal. Mark, Pero ang totoo, masakit. Napakasakit sa iyo sa halip na ikaw. Iba ang kasama ng mahal mo sa pagharap sa altar. Iba ang kanyang pinakasalan. totoo yun. Masakit. Napakasakit sa akin na makasal sa iba ang lalaking pinakamamahal ko. Pero sa likod ng kirot sa aking puso, nandun ang tuwa. Napaluha ako ng tuluyan. Tuluyan ang mawawala sa akin si Henner. Pero natutuwa rin ako para sa kaligayahan niya. Nila, ni Ami. Yun din naman ang hangad ko. Ang kaligayahan ng babaeng pinakamamahal ko. Kaya ka narito. Oo. Nandito lang ako sa labas ng simbahan dahil hindi ko kaya. Hindi ko kayang saksihan ang kasal ni Ami sa ibang lalaki. Hindi ko kaya. Nakakahiya pero daig mo ako, Esther. Talo mo pa ako. Ikaw, nagagawa mong pagsikapang tanggapin na makasal sa iba ang pinakamamahal mo. Nakahanda kang magtiis, magsakripisyo para sa kaligayahan ng iyong minamahal. Pero ako, mabigat sa akin na tuluyang mawala sa buhay ko si Ami. Habang buhay ko na sigurong dadalhin sa dibdib ko ang kirot ng pagkawala sa akin ng babaeng aking pinakamamahal. Habang buhay, Esther. Habang buhay.
maligayang-maligaya ako. Ako man, Hiner. Natupad ng pangako ko sa'yo ang pangarap natin. Ngayon, Esther, Oh, Ami. napakabuti mo. Siguro talagang ganito lang ang nagmamahal. Laging nakahandang umunawa, magpatawad, magtiis, at magsakripisyo para sa kanyang minamahal. Ano ba to? Tuwing umaga, sumasama pakiramdam ko. Ito na kaya ang hinihintay ko. Malalaman ko sa pregnancy test na ginamit ko kanina. Ang pregnancy test ko positive. Buntis ako. Magkakaanak na ako kay Hiner. Mr.